Mabuhay! Ako po ay si Doktora Edith Montemayor and welcome to my 14-month journey to becoming fluent in Tagalog. And I'm learning with my dad. Choose your bird and then you use them in sentence. Magdasal ka sa simbahan. Nagdasal ka sa simbahan. Nagdadasal ka sa simbahan. Magdadasal ka sa simbahan. Galing. Masama ang magsinungaling sa iyong mga magulang. Nagsinungaling ka sa iyong mga magulang ng masama. Masama ang nagsisinungaling sa iyong mga magulang. Galing. Ganyan. Ayan. Sinungaling ka na naman. Sa mga magulang. Huwag kang magsisinungaling ka iyong mga magulang. Galing nga. Ganyan. Magpa-practice ka ng ganyan. Pananalita mo. Ang mga gunupugs ko ay gustong magtago sa kanilang bahay. Ang mga ginipigs ko ay nagtago sa kanilang bahay. Ang mga ginipigs ko ay nagtatago sa kanilang bahay. Ang mga ginipigs ko ay magtatago sa kanilang bahay. Gusto kong mag-ipon ng pera. Nag-ipon ako ng pera. Nag-iipon ako ng pera para sa matrikula. Mag-iipon ako ng pera para sa eskwela. Mag-alay tayo ng kandila sa simbahan. Nag-alay tayo ng kandila sa simbahan. Nag-aalay tayo ng kandila sa simbahan. Mag-aalay tayo ng kandila sa simbahan sa susunod na linggo. Galing. To visit. Dumalaw, dumadalaw, dadalaw. Dumating, to arrive. Kasi sabi mo muna yung root word para Dating. Kaya nga. Dating. Dating. Dumating. Dumarating. Darating. Bakit naging ra? Sa halip na dadating, darating. May ibig sabihin nun Not dadating? Darating. There's no Parehas din. Dadating, darating. Ganun din. May ibig sabihin nun. Oh, this is a new one. To boil. Kulo. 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 Mainit. Kumulo. Kumukulo. Kukulo. Tubo. Tumubo. Tumubo. Tumutubo. Tumutubo. Tutubo. Liko, to turn, to make a turn. Lumiko, lumiko, lumiliko, liliko. To jump. Talon. Lundag. Lundag, okay. How come there's that one and the other one? Talon at saka lundag. Yeah. What's the difference? Or parehas? Halos parehas din. Lumundag. Lumundag. Lumulundag. Lulundag. Lulundag. Talon nga, Talon, tumatalon, tatalon. Ganun din. To close one's eyes. Pikit. Pumikit. Pumikit. Pipikit. That's a new one. Pikit, ganun. To blink, open di it. ba? Parang blinker. Nagbi-blink yung mata mo. To open one's eyes. Kaya nga. Dumilat. Dumidilat. Didilat. To catch. Sumalo. Sumasalo. Sasalo. To knock. Katok. Kumatok. Kumakatok. Kakatok. Diba? Lakad. Lumakad. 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 Lakad. Lumakad. Lumakad. Lumalakad. Lumalakad. Lalakad. Lalakad.
Is it lalakad or lalakad? Lalakad daw. Kasi Ay, English ay, pronunciation, ay. lalakad. I don't Crooked know. pa eh. Ay, nako. Crooked. Crooked. Baluktot? Is that right? Mhm. Spell it. Balugutot? Baluk. Baluktot. Tot.